Walang pula ka na, Jessa. Bagay ako nga, iiyak na eh. Ikaw pa kaya. So far, kahit pa naman kami. Ano nang mayayabang? Ayan o. Ayan na yung man. Ano Bella? Bella, sabi ni Bella sa akin, bahala na mamatay. Yay! Ano na talaga, parang akala ko tatawag na ako sa interview. Ay, naku, talaga. Ayoko na! Hindi ako kasama sa inyo. Iyak pa lang ako. Pagpababak na parang mamamatid na ako. Pinapawang-sing-singit. Ayun, ganito tayo. Kahit ano lang. Napaka-worst nito. Ano? Buhay pa. Nakakasayang si Ron. Nanginginig ang kamay ko. Okay na, bye-bye. Bahala na daw mamatay eh. Ang ina, nakakapalilambot. Ayaw ka nga. Ayaw mo. Ayaw ka nga. Bakit? Oh!
Nakatalikod ka kasi sa camera. So far, buhay pa naman. Buhay pa. Ang ano ko, yung nataas yung ako. Kuya, tigil mo na. Tigil na daw. Ay, mas nakakatakot pagpataas. Nakakaya ko. Angat nga. Ay, yung duyan! Ayoko doon. Bakit? Yung nataas na